meron din mga tsinelas dito. So, may mga tsinelas din pala. Tsinelas, tagka 40. 40 po ang tsinelas. Itong mga ganito pong maliliit, magkano? Bargain na po kasi yan. Bargain na. May discount pa pag maramihan. Fix na. 300. Ano yung pack up na po? Pauwi na? Kasi nakarami na ng sakripisyo. Maraming sakripisyo. Okay lang yan. Sakripisyo. Kapalitan niya ni Lord. Ang sacrifice, may blessing yan. Diba? Sabi nga, no pain, no gain. Yes, tama. Hi po, ano yan? Kakanin? Sapin-sapin to, sapin-sapin. Ito, kutsinta. Sa 20, bibili kami na to. 5 piraso. Ayan. Ang bata pa nito Ito yung gawa. Kanaman pa siya. Saturday. Pag Sabado dito, ganito. Maraming dumadayo. Sisipag talaga ng mga kabataan natin, ano? Tumutulong na sa kanilang mga magulang. Ayan, magbenta. Ayan, sapin-sapin. Kung ano gusto mo. Mix naman siya. Tapos, may topping siya ng anong peanut? Yema. Yema. Ang toppings na pinili namin. At meron pa siyang, ang tawag doon? Lunok sa Bicol. Pero ano yan? Basta yun na yung lunok. Yung nyug shop. Free-night. Yan, free-night. Yan ang aming almusal kasi nagsimba kami kanina. Diretso na kami dito para mamili sa palengke. At syempre, mga alas 10 nagpa-pack up na yung iba kasi 10 lang sila dito. Mainit na rin kasi guys. Improvise lang yan. Kasi hindi naman sila permanente. Every Saturday, yung ganito. Thank you! Wala kaming kain mula kanina umaga kasi nagsimba kami guys. Nag-hand sanitizer naman tayo. Yep. Lasa. Kain po! Dito tayo kasi may sinisilungan tayo. Masarap siya guys. Sarap siya. Ang binutong pa kanina. Meron pa kayong binili kanina yung binutong. Kabalot sa daw ng saging. Hindi namin nakuhaan ng video. Masarap po sa umaga sa kape. At sakto yung tamis. Tingnan natin na ano yung buko. Naghanap kami ng buko. Kaya lang wala na. Baka susunod naman ulit. Kasi maaga talaga. Nakakatuwa kasi dati, ikli lang yung pila nito. Doon lang. Ngayon nakita ko, ang haba na. So marami na palang dumadayo dito. Sabi nga nila, medyo humina daw yung benta. Which is lahat naman, siguro. Lahat naman na experience kahit sa ibang lugar. Pero at least ngayon, medyo lumuluwag na yung restrictions. So sana magtuloy-tuloy na para naman makabawi yung ating mga kababayan na nagtitinda, diba? Nagre-reklamo na yung kasama. Mabigat na lang yung kanyang dala. Ano tawag po dito, senyorita? Senyorita! Na nakaupo sa tasa. Walang tasa. Kaso yun. Masarap to, matamis. Karamihan ito. Galing po saan to? Galing saan? Tigawon. O dito sa Bicol to. Original from Bicol. Manok pa, diba? Bibili pa tayo ng manok. Bibili sa market. Mara dito, hindi ka naman mamasahe. Diba? So kaya hindi na kami pupunta guys ng city. Dito na lang. Dinadayo na kami. Ano to si ano to? Gabi. Sa sinigang. Sinigang masarap yan. Ayan o. Kamote. 20 per kilo na lang. Ayun o. Ang dami dun. Hello po. Hello po. Ayan. Mga tinda nila. Pauso patapos na to. Kamusta po? Kamusta ang bintahan? Ang talong. Uy, meron din siya. Ganda naman yung ating tindera. Kamusta po ang bintahan? Ay, matumay na yun. Oo. Dati po maganda ang bintahan. Kaya ako magkakalog. Biyernes. Saan po kayo ng pag-biyernes? Dito rin? Dito meron pang biyernes. Paano yun? Hapon? Hapon po? Ano po? 50. Kuha ka na ito na yung ano.
Mga shorts. So, meron pala dito. Oh, ayan. So, last na dito. Ito yung papunta ng city na Naga City. So, nasa tabing ilog kami. So, nag-i-start pala yung itong palengke, itong tinda. Hapon pa lang ng Friday. So, ayun. Maaga pala, guys. Kaya, dapat pala medyo kahapon o kaya kaninang umaga tayo pumunta. So, Friday pala nag-uumpisa ang kanilang pagtitinda. Maingay yung kabila. May mga, ano dito kasi gasolinahan. Tapos yung generator nila. Oo. Nag-start na yata ang brownout siya. Nag-generator na. So, pagka Sabado dito, usually meron talagang brownout. Ito yung problema sa atin, ano? Pag Sabado may brownout. Kaya kung narinig yung generator dyan, maingay. Brownout dito, Sabado. May announcement naman sila prior. Nakaroon ng brownout. Wala tayong kuryente. Anong oras to? Maghapon, siya? Sabi. Sabi maghapon. Pagpaypayan tayo maghapon dito. Ano ba yan? Wala bang doon ka! Yun ang fitting room, andun! Doon ang fitting room. Ayun yung fitting room. Para-paraan lang yan, guys. Kung gusto mo talagang bumili, i-fit mo para hindi ka na bumalik. Ganon. Doon na tayo pupunta sa pinaka-market. Pinaka-market na kami, guys. Tapos na kami dito kasi magpa-pack up na sila. Ayan. Pack up na sila. Tapos doon tayo bibili ng manok sa kabilang market. Yung pinaka talagang market ng Minalabak ng aming bayan. So, yan, nagpa-pack up na sila. Doon tayo bibili sa kabila. Pack up na sila. Lapit tayo, dito tayo. Oops. Ayun. Apo, thank you po. Meron Root Vlogs po. Apo. RUTX, pangalan ko lang po. Thank you. O yan, dito na po. So, doon na tayo sa kabila. Ayan yung binili namin, guys. Tapos na kami, guys, bumili. At manok na lang ang kulang. Yung sangkap meron na kami doon sa ibang sangkap. Ulam na lang. Ulam. Ito yung para sa feeding ng mga bata. Gagawin natin. Ma-feeding program natin. Tingnan natin kung ilan yung magkakasya. So, ito yung pinaka-regular market. Market place dito. Macaroni soup. Pang macaroni soupas. So, dito tayo maghahanap. Good morning po. Ayan, ito yung ating sopas.
tayo guys, Alaska. Kailangan natin sa ating sopas. Pabukay ni 100 saka ano pa. Ano po maganda? Ganda. Dura ano po ni? Kasi brown out ngayon guys sa maghapon. Kailangan natin to. Pwede, ano ko na po, tanggalon ko na. Try nga natin ito. Ay, bago. Para sa buswak siya. O, diba? Ang saya-saya dito sa... Wow! Tayo nang mag-anik sa bukid. Kahanap kami ng padyak. Terminal, padyak terminal. Dito na lang siya. Kasya dyan. Tap. Hindi lang tabi ining. Yan, dadaanan natin yung ating pinamili. Opya. Kasi sugok siya. Ay, sarap ma. Pwede na. Di ni mahulog na eh. Ha? Oo, kaputan na lang. Okay. Gora na kami. Hi! Kami palay na binibilad guys. Ay, kayo rin. Kayo rin. Uwi na kami guys. Natapos na kami ng aming pamimili sa palengke. Kaya may init na. Pagoda. Mahirap lang magbit-bit guys. Oo, kasi sobrang bigat. Kailangan natin maglakad para makahanap tayo ng maganda-ganda na gulay at mura. So, kailangan mo lang talaga ay maglakad. Pero okay lang kasi di siya ganun kainit pag umaga. So Friday pa lang pala ng hapon nandun na sila guys. So next time babalik tayo. Titignan natin ang susunod na ganap. Walang buko. Naubusan kami ng buko. Next Friday na naman daw. So, yan. Ang ating masugid na padyakero. Dito na lang sa ano para mano dyan. Mahirap dyan. Mga lubak-lubak. Yan, lubak-lubak. So may mga lubak-lubak dito. Pero ganoon pa man. Karin na tayo dyan. Yan. Diba? Ito yung manual na padyak. Meron ding motorized. Yung medyo maingay. Ito naman talagang pang exercise to guys. Pag malakas ang ano to guys. Pag malakas ang exercise to. Yan. Yung ating mga masisipag na mga padyakero. Dito sa aming lugar. Dito sa probinsya. Iba-ibang kali. Ayan. Ito yung eskwelahan ng aming bayan dito, papunta yun doon sa loob. Pagka lagpas ng elementary, simbahan na yun. So walking distance lang sa amin. Oops, ko na tayo. Okay, dito na isda yun. Huwag yung isipin na sira na yan ha, hindi pa yan sira. Isda yan. Rolling fish. Oo. So yun ang papuntang high school. So napaka-accessible sa amin dito. Dalawang eskwelahan. Malapit kami at simbahan. At dito na sa kaliwa. Ayan. Pauwin tayo sa ating munting bahay. Opya. Wala kami. Pagoda.